Magandang araw! Ngayon ay ating pag-aaralan naman kung paano gamitin ang Microsoft Excel. Mas mapapadali ang pagbibilang o paggawa ng inventaryo ng isang negosyo kung gagamit ka ng Microsoft Excel. Ngayon, tuturuan ko kayo ng pinakasimple na paggamit nito gamit ang mga formula. Hanapin lamang ang icon ng Microsoft Excel sa iyong computer. So, sa akin, nandito siya sa desktop. Ayan, yung kulay berde. I-double click ito at mabubuksan mo na ang Microsoft Excel. So, ang ginawa ko kanina ay pinuksan ko na ang Microsoft Excel at tinype ko na yung mga kailangang detalye. So, andito ang pamagat ng ating ginawa ay inventaryo ng mga produkto. So, kinopya ko lang siya sa aklat. So, andito sa column A, ang pangalan ng mga produkto. Sa column B, ang presyo ng bawat isa. C, puhunan. D, panimulang bilang. E, katapusang bilang. F, bilang ng naibenta, na blanco pa ito. G, kinita mula sa benta. At H, tunay na kinita. Ngayon, hahanapin natin ang bilang ng naibenta, kinita mula sa benta, at tunay na kinita. Ang gagawin natin ay pumunta kayo doon sa cell ng F3. Ayan, F3 kasi F yung column at 3 yung row. Ayan, so pindutin yung cell na F3. Pagkatapos ay i-type ang equal sign. Dahil hinahanap natin ang bilang ng naibenta, kailangan nating i-subtract ang katapusang bilang galing sa panimulang bilang. So, i-type ang equal sign, tapos dalhin ang cursor sa D3 at pindutin ito. Tapos, i-type ang simbolo ng subtraction, yung katabi ng equal sign. At ilagay naman ng cursor sa E3 at pindutin ito. Tapos, i-enter. Ayan, 25. Alam na natin, ang bilang ng naibenta ay 25. Upang mapadali ang ating gawain, hindi mo na kailangang i-type ang formula sa bawat isang cell. Ilagay lang ang cursor sa gilid sa bandang kanan hanggang sa maging parang hugis krus ito. Pagkatapos pindutin ang kaliwang bahagi ng mouse, huwag bitawan, tapos i-drag hanggang sa pinakahuling produkto na Crayola. Tsaka bitawan. Ayan. Automatic na formulate ng Microsoft Excel ang hinahanap nating sagot. So, hindi mo na kailangang paisa-isa pa itong gawin. So, para malaman mo kung meron ba talaga siyang formula o tama, ay tingnan mo dito sa taas. Yan yung ginawa natin kanina. Tapos, kung pindutin mo yung ibang cell, magbabago din siya ng depende sa ano ang pangalan ng cell. Ngayon naman, hanapin natin ang kinita mula sa benta. So, ang gagawin natin ay ating i-multiply ang bilang ng naibenta sa presyo ng bawat isa. So, balik tayo dito sa cell ng G3. Ulit, i-type ang equal sign. Pindutin ang F3. Tapos, pindutin yung asterisk o yung nasa taas ng number 8. So, ang gagawin nyo, pindutin nyo yung shift, hanapin nyo yung shift either kaliwa o kanan ng keyboard. Pindutin nyo, wag bitawan at pindutin ang number 8. So, lalabas ang asterisk. At pindutin ang cell B3. Enter.
Ayan. So, ang kinita mula sa naibentang lapis ay 250. Ang gagawin naman natin, ayan. So, ulitin natin dito sa gilid. Tapos, i-drag pababa. Ayan, yung mga kinita. Sa huling column, ang tunay na kinita. So, kung naalala nyo, isa-subtract lang ang kinita mula sa benta galing sa puhunan natin upang malaman natin kung magkano talaga yung tunay na kinita. So, ay yung cell sa H3, tapos equal sign, pindutin ang C3 minus G3. Enter. Ayan, lumabas na siya. Tapos, i-drag ulit natin pababa. Ayan na. Ngayon, medyo magulo pa siya tingnan kasi hindi natin alam kung ang ibig sabihin ba ng mga bilang ay pera o hindi. So, ang gagawin natin, dito tayo sa presyo. Ang ibig sabihin nito ay pera. Upang mas madali, pindutin ang cell, tapos i-drag lahat hanggang yung kamay, ang itsura ng cursor. I-drag pababa. Cancel. Yung arrow, cross na puti hanggang sa baba. Tapos, dito sa taas, may icon ng pera. Pindutin yung arrow at pindutin yung peso na sign. Ayan, automatic, nagiging peso sign siya. Gawin din natin sa iba, sa puhunan. Ayan, dito sa kinita. At tunay na kinita. Ayan. So, alam na natin kung ano ang ating hinahanap. Ngayon, pagtapos ka ng gumawa ng iyong spreadsheet sa Microsoft Excel, i-save mo ito. Hanapin mo yung simbolo nito. Ito ang simbolo ng save or save as. I-save mo siya kung saan mo siya i-save, halimbawa sa desktop. Tapos, i-type mo ang pamagat, halimbawa, inventaryo. Siguraduhin na ang format sa baba ay Excel workbook. Yung mga .xl, sx, or x, basta may x. Tapos, save. Ayan, so nagbago na yung pamagat sa itaas. Ibig sabihin, na-save mo na siya. Ang dapat mo na lang gawin ay alalahanin kung ano ang pamagat ng ginawa mong Excel spreadsheet.